ito na nga ulit ako mga kabuknoy, no? Ito yung second video natin regarding doon sa nauna nating reaction video ng viral video na Miss Sampaguita at isa nating kasamang gwardya, no? Yung sa video na yon ay masyado natin nahusgahan agad ang ating kasamang security guard at kaawa-awa na ginamparan lamang niya ang kanyang tungkulin ay siya pa yung nasibak. Ngayon, mga ilang araw ay naglalabasan ang mga viral video nung Sampaguita girl na talagang may pagkabalasubas at pagkawalang mudo. So ipapakita ko sa inyo ang ilang mga videos na nakita ko sa social media na marami nagre-repost at marami pa nakakilala rito sa babae ito, no? Hindi na siya bata, no? Alam ko maraming pumanig sa babae nyon sapagkat tinakala nila ay isang bata na inaapi ng isang gwardya, no? Sa kabilang banda ay di naman talaga mangyari sa kanya yon. Dahil sa katigasan ng ulo niya at talagang may pagkapasaway ay naging successful. Masasabi lang successful ang kanyang plano sapagkat maraming nagbigay sa kanya ng tulong. Ang DSWD ay nagbigay ng pera at ang mga vlogger ng mga pasikat at nanghihingi ng mga views ng pagsimpatya sa Sampaguita girl ay maraming nauto at naprang at hindi na inalam ang totoong background ng babaeng ito na kung saan ay naging perwisyo at natanggal pa ang isang nagtatrabaho lamang ng tama na gwardya. O sana sa SM management ay inimbestigahan nyo rin at naging ano rin kayo, no? Naging neutral din kayo. Ultimo yung sosya, no? Parang naging one-sided sa paglalabas sa memorandum. Ang nakalagay pa nga nila sa memo halatang nag-iimbestiga is a young girl, no? Hindi mo na silang tanong na hindi na pala young girl yun. Nasa tamang edad na. Ayon sa balita ay 22 anyos, no? Halata namang may pagka-mandurugas sapagkat nagpapalit-palit ng anyo ng uniforme ay naman sasabing pambahay yun, no? Isinusuot lang yun para maging kaawa-awa siya at marami siyang mauto sa kanyang ginagawa. O tingnan nyo ang video na ito. Umpisa natin. Papagkita ko sa iyo. Ito yung pulis. Pulis yung kausap ng babae. Hindi ko alam kung anong taon to eh. Napakabarubal ng ugali, no? Napakawalang modo, bastos. So, pulis. Sabi niyo, pulis. Walang takot eh, no? Sa pulis ka na eh, kapag baragulan eh. Eh, pa sa security guard. Dumaan lang ang pulis, bigla mong humurahin. Bakit? Oo. Ito mo, napakabastos. Ha? Lalakad ka sa gitna ng... Confirm nyo ba na siya to, yung Sampaguita girl at fixed girl ay iisa? Ano? Bakit nakakabir ang pulis? Ano ginawa ba tayo? Nakadaan lang ako. Padaan lang ako. Wala mong masigit ha? Ano masigit? Ipay na kahit ka. Oo. Grabe, napakabastos ng bunganga, eh, no? Wala ka ng asenso. Ha? Wala ka ng asenso sa kabuko. Ganun ba? Wala akong masenso. Oo, bakit? Wala, tanga mga kulakit. Bata pa lang, tambay na sa kalsada eh. Talagang galing ano eh, no? Bakit talaga? Kaya galang ba kayo dapat? Ito ako ganyan. Ito ko. Tingnan mo, wala kang galang-galang. Sarap na ito. Yes, ginawa ko sa'yo. Sagot ka? Bangas ka? Bakit daw, sorry ah. Ano yan? Buksan mo nga, buksan mo nga. Ang ina mo siya, ka na. Buksan mo nga. Bastos ng bunganga. Sige na. Practice tayo, dali. Practice tayo. Tapit-tapit mo. Mag-practice tayo, tanga. Buksan mo mag-practice. Dali, tara. Ha? Tara. Kapag yung mukha mo. Ano ang kabataan mo? Wala nakagalang-galang sa pulis. Talaga, putang ina mo. Oo. Oo. Tama. Ano-ano kasi natututunan niyo? Ha? Oo. Ha? Dumaan lang ang pulis, bigla mong humurahin. Bakit? Oo. Oo. Diba? Lalakad ka sa gitna ng kalsada, bigla-bigla mo humurahin ng pulis.
Kapit-kapitin lang hindi, babatuin mo, mumurahin mo. Bakit mo nagmura ang pulis? Anong ginawa ko sa'yo? Nakadaan lang ako. Madaan ako. Sige pa. Sige. Kupal na mayot ka. Oo. Nakasikat ka ulo, sikat ka nga. Kaya nga, Wala ka bakit ng mo asento. Ha? Wala ka ng asento sa kabuko. Ganun ba? Wala akong masensya. Oo, bakit? Hindi mo asento sa buhay. Hindi wala, saka mga kulakot lang kayo. Ganun ba? Kaya pala kami nakakita ka ng pulis, bigla-bigla mo mumurahin. Hindi ako talaga. Wala? At pinagalang ka kay dapat. Ilan taong ka na? Ulit ko. Tingnan mo, wala ka galang-galang. Sarap mo Ano? Napakabastos ng bata nito. Eh, O yan, no? Talagang laman na siya ng kalsada eh. Umakas siya sa bus. Hindi ko alam kung namamalimos o nagbibigay-bigay ng mga sobre. Madiskarte pala talaga itong batang ito. Nakikita ko ito dati sa Facebook eh. Siya pala yun. Laman pala talaga ng kalsada to si babaeng Sampaguita. Konting tulungan guys sa epekto lang ng inilap. Pasensya na kayo. Diba? Yung nakita talagang napaka-bastos dati pa pala to, no? Maraming na-prank, maraming nauto at naawa. Tama naman talaga naawa sa pagsipa ng security guard. Kahit naman sino talaga ay mapupuno pagka ganitong gawain. Sa unat pinapag-usapan mo na ay di ka pinapakinggan. Kahit naman siguro pagpalit natin yung posisyon yung security guard kayo naninita. Halos araw-araw yung ginaganon yun. Napakatigas ng ulo, no? Tao lang din naman yung si Mamang Guard napupuno at naubusan ng pasensya. So sana sa IC management tingnan nyo ang mga sitwasyon. Sana ibalik nyo na yung guardian nyo, nagtatrabaho na nyo ng tama, ginagawa niya lang, nagampanan niya lang. Kumbaga tao lang din yun na napuno. Kita nyo naman yung asal nung batang niya, no? Siya pala yun before, siguro dito bata pa siya, ngayon 22 anyos na siya, ay di pa rin nagbago. Lalo pang lumala ang pagiging balasubas. Ngayon tuloy, planado, successful ang kanyang plano, no? Nagdi-disguise, nagpapalit ang anyo para okay din naman yung plano niya na dahil sa pag-aaral niya, pero may pagkakamali din ng mga magulang tinaya ng gano'n. Parang may halong panluloko, di ba? Nagtitinda, nagsusumikap, okay din yun. Minsan, okay naman sana yung gano'n. Sana wag kang makaperwisyo sa kapwa naghahanap buhay. Kasi yung guard niyan, may pamilya din yan, ngayon tinanggal. So, ikaw yung palumpalo sa mga biyaya. Binibigyan ka ng mga pera-pera. DSWD, yung mga vlogger na nagpagsipadya sa'yo for the reviews. So, panalo ka na. Approve. Dabis ka. Ang galing mong umakting. Ang naging collateral damage sa naging kawawa ay ang mga security guard na napupuno sa araw-araw at paulit-ulit na panita sa inyo sa katigasan nyo ng ulo. Ulitin mo nga po, hindi respeto eh. Guardia pa kaya. Kaya naiintindihan ko yung security guard kung bakit nasipa. Dapat niya pinakalabunan ng batuta yun para makukulan sa ulo eh. Thank you.